Nakakamiss din ang perya-peryahan sa Pinas. Kaya nung in-announce na pupunta dito sa St. John itong perya dito, talagang hindi namin palalampasin yan, especially sa mga kids. Minsan lang kasi dito yan mga bossing, kaya pasyal tayo, let's go! Hello mga bossing! Hindi natin palalagpasin. Minsan lang pupunta ang exhibition kung ito carnival. Papasyal natin ng mga bata. Kasama natin yan si Madam Marjorie, Zion, si Kuya Kent, yes, Ian, si Xavier. Mga amiga natin. Saan si Madam? Dito lang namin, may binili lang. Xavier, are you okay, Xavier? You're still sick. Huh? Are you okay? You're still tickets. What are the tickets, guys? Pagdating namin mga bossing, hindi muna rides inuna namin. Tingin-tingin muna sa paligid, kaya hindi muna kami bumili ng ticket. Tiningnan muna namin yung mga for kids na mga tanawin. Kasi ibang perya ito eh. Tinatawag itong St. John Exhibition kasi hindi lang ito parang rides lang lahat. Meron din tong mga exhibits, papakita nila yung mga kasi-klaseng animals na hindi common nakikita sa neighborhood. Kumbaga, ito'y parang educational din mga boss. Meron din mga musika. Hindi ko nga akalain na meron palang drum corps dito. Sa Cebu kasi mga bossing, isa ako sa member ng Drum and Bugle Corps for a long time. Isa din na nasali din ako sa isang commercial na Drum and Bugle Corps, which is yung TOPS. Tinatawag namin True Amiable Performers. Sobrang nakakamiss mga bossing ang pagiging drum corps sa Cebu. That's nice. Kung nakikita nyo merong mountain climbing mga boss, trampoline for kids, at marami pang iba mga bossing. At dali-dali na nga kaming pumunta dito sa show ng mga bata. Hindi ko nga lang alam kung anong show ito. At maya-maya mga boss, merong dumating na kakadarating lang nito sa Canada. Bago pa lang sila, mga 3 days ago or 1 week yata. Hello! Uy! Kumusta ka? Ito ito Yan, nakalaag sila. Ikot kanina. Ayaw, babalik pa Si kayo? Madam Angelio. Wala. Si Christine, o yung anak ka, si Inday. Lit-lit. Ulo siya. Ay, sigulaw lang hindi lit-lit. Yung kulor-kulor na binay mo po kinexpilan mo. At after niyan mga boss, pumunta kami dito sa request ng mga bata. Dito mo makikita yung mga iba't ibang hayop. Pero ang mga hayop na nandirito mga bossing, medyo common to dyan sa Pinas. May mga kambing, kabayo, manok, at marami pang iba. Dito kasi, City of St. John, medyo natutuwa ang mga tao ditong makakakita ng ganyan. Kasi hindi siya common dito mga boss. Minsan ka lang makakakita ng ganyan during summer lang. Of course, pag nag-winter dito, talagang tinatago ang mga hayop na yan. Lahim sa nagporma ka di nga lang. Mga manok dere di pang show sa ato patay ni yo manok kasi ano isi hello Hello, wala. kumusta ito si Madam Manok nila dito pag oh Unsay pangalan eh? Unsay pangalan? Di man ni horse. Ay, gamay man eh. Donkey man guro ni. Animals may kick or bite. that mean? Animals may kick or bite. So they will kick us? Yeah. That's really dangerous. They kick really hard. Towards the pond. You wanna touch a horse, Abby? You wanna touch a horse? Come here.
Here, touch it. Touch it. Wow! Good job, big boy. Okay, that's nice. You want to milk? Look. This one's easier. So squeeze like those. Squeeze like those. Good job. Hi, Chandler. Do you want to be a farmer? Who doesn't want to be a farmer? He wants to become a driver. Truck driver. Zion. Zion, you wanna try, Zion? No. You guys want a sticker? After nun mga boss, maganda din tong ginawa ni Kuya mga bossing, sculpture ata to. Ayun, sinuscope lang yung eagle na yan mga boss. Of course mga boss, hindi mawawala dito ang dog show. Kasi dito sa Canada mga bossing, marami pong mga dog owners dito mga boss. Sa kahit anong mang sulok, maraming mga taong nagdadala ng mga aso, pusa. Kasi sa hindi nyo nakakalam or na-observe ko dito mga bossing, marami ditong Canadian mga boss na pipiliing hindi magkaanak, aso, pusa lang, okay na po sila. At of course, hindi mawawala ang mga Pinoy foods dito mga bossing. Example ditong Julia's Kitchen. May mga siomai, fried chicken, at marami pang ibang Pinoy foods. Dito naman sa tabi nila, ang Casa de Local. Na ang tinda po nila ay mga barbecue at lumpia at marami pang iba. Halos lahat ng mga Pinoy dito mga boss sinisikap na makapunta dito kasi after nito, pasukan na ng mga bata. Dito mga boss, nakita natin ang isa sa kaibigan natin na Bisaya ni si Madam Dayan. At may Pinoy din dito mga boss, kasabayan natin tong dumating si Madam Eunice, nagbebenta ng mga buba milk tea. Pero in fairness mga boss, hindi ako fan ng mga milk tea pero ang sarap ng binibenta nila. Isang trick na ituturo ko sa inyo mga bossing kasi of course bumili kami ng takeout dito na Pinoy foods at ang mga anak po namin at ang mga ibang anak dito na nakatira sa Canada hindi na masyadong kumakain ng Pinoy foods kaya dinala namin dito sa McDonald's. Makakatipid ka dito mga bossing kasi ang mga bata mag-i-enjoy na sa play area dito so hindi na masyadong maraming rides ang gagawin sa kabila. Yes, mommy's getting food. Hi, Sabi. Where's Zion? Are we allowed to refill our drinks again? No, we're not allowed again. I know. Ayun na nga mga bossing, kinain na namin yung binili naming foods dun sa Peria together with the foods ng kids dito sa McDonald's. Medyo nakakailang lang ko yung kasi yung mga tao tumitingin kasi kami lang yung kumakain at nagdala ng food sa loob ng McDonald's. Okay lang yan. Next time, rice cooker na dadali namin. After nun mga boss, bumalik na po kami dito sa peryahan. Bumili na po kami ng ticket. Cash lang po ang pwede dito mga boss. Ang bilis ng panahon mga boss, si Chandler ayaw nang sumakay sa kabayo kasi malaki na daw siya. Dito nakita ko yung kaibigan kong taga St. Charles na si Elvin. Bisaya din to mga boss. Alfred, kuya ba? Sige. Nauna na si Marjorie, Zion at saka Xavier kasi isasakay sila dito sa kabayo mga boss. Wait, mommy. Zion. Wait, mommy. Dali lang. Zion, hi. Hoy! Class S ba? Class S nga driver. Class S. Din kami dito sa peryahan ni Brad Red, asawa niyang si Reb, mga anak niya si Amber at si Amelia. After dito mga boss, dali-dali na kami umalis. Naghanap kami ng anong rides na gusto ni Chandler. You want to go inside? Oh, it's recording. Hello, world. Hello! We're on YouTube. Yeah, you're in YouTube! What's up, Silly Bowl St. John? Dito mga boss, nagkita kami ni EJ Hernandez mga boss, si bro EJ mga bossing at ang asawa niyang si Faye. Yeah, say hi bro. What's up?
Sup. At ito na nga ang napili ni Chandler na laruan, yung barilan. Gustong gusto niya. Ayan, may sinuot silang mask mga boss. Tinatawag pala nila itong jelly gun dito mga boss. Sa Pinas, tinatawag namin dati itong air gun. Hold on. All right. We're going to be playing a back to base scenario. When you get hit, put your hand up, untap your base, get back in the game. One base here, one base over there. Blue team ready? Yeah. Red team ready? Go, go, go! You got it, Sian! At after nyan mga bossing, dumiretso kami dito sa Ferris wheel. Chill na chill lang ang Ferris wheel dito compare sa Pinas mga boss. Ha? It's the first time? Zion! No, that's mommy. Where's mommy? Zion! Zion! Ay kalibang! Zion! Yes!